Magandang gabi po sa lahat ng Pilipino na naririto sa gabing ito. At sa lahat ng nanonood mula sa kani-kanilang mga tahanan at bawat sulok ng mundo, maraming salamat po sa inyong partisipasyon. Ito po ang pagtatanggol sa watawat. Ito ang watawat ng Pilipinas. Kinakatawan nito ang nagkakaisang sambayan ng Pilipino. Tumindig bilang iisang bansa, may sariling pasya at malaya. Isang bansa na may gobyerno sa anyo na isang republika, nasusunod sa ayos at sistema ng demokrasya. Ang watawat ay ang simbolo ng bansa. Hamak na isang gipang tela lamang, ngunit nilulukoban nito ang buong haba at lawak ng ating mga pulo at karagatan na hindi dapat isuko, lalo't ipagkanulo para sakupin, agawin o pingasan ng ating mga kalaban, dayuhan o kababayan man. Magaan at malambot sa palad. Ngunit nilalaman nito ang mga hindi matatawarang pamana. 10 ng mahahalaga at dakila sa buhay ng Pilipino. Kaya't kahit saglit man, lingunit pataas, naroong madarama ang pintig ng damdamin na ibinabangon na humawagayway na nitong natatayog na diwa. Pinatutungkol na maningning na araw, yaong tatanging yugto sa talambuhay ng Pilipinas, ng pag-ipon-ipunin ng kataas-taasang kagalang-galangang katipunan ng mga anak ng bayan ng mga Pilipino, upang isilang sa maliwanag bilang iisang bayan sa unang pagkakataon, may sariling hukbo at gobyerno sa isang digmaan na kalayaan na lumaganap sa 3 rehiyon ng Kapuluan, Luzon, Visayas at Mindanao, na kinakatawan naman nitong 3 bituin. Ang tatsulok ay para sa 3 demokratikong adhikain: kalayaan, pagkakaparapara ng mga tao, at kapatiran ng mga magkakababayan. Pinatutungkol naman ng parihabang pula ang tapang na likas sa mga Pilipino. Lalo't sa manlulupig, hindi pasisiil. Ang parihabang bughaw naman ay para sa lahat ng mga mararangal sa lahing Pilipino, tulad ng kapayapaan at katarungan. Para sa isang bayan na may isip, salita, at gawa likas sa mga dugong bughaw. At kung saglit pagkakaisipin, hindi pinangalanang bayaning nagdisenyo ng ating watawat, ang tayog at lalim na pagiging Pilipino. Ngayon, nakakalungkot makita ng gobyerno pamandin ang watawat mula sa opisyal nitong luklukan. Ang mga ganitong insidente ng paglabag ay mga nahinog na punla. Punla ng mga lalong malalaking kalapastangan na nagaganap sa rurok ng kapangyarihan. Balat kayo silang sumisigaw ng para sa bayan, para sa bayan. Ang watawat na nasasabit sa kani-kanilang tanggapan. At hindi maglalaon, watawat rin ang
mga katiwalian at kalasag sa nilang kasalanan sa bayan. Nasaan ang pagtutol at ngit-ngit ng madla habang pira-pirasong tinitilas ng mga puti, pula at dilawan ang ating watawat? Walang habas na binibiyak at ipinagkakanulo ang ating bansa sa mga amo nilang dayuhan? Nasaan? Ang watawat ay hindi pula, dilaw, puting ibuhaw. Ang watawat ay lahat nitong apat na kulay para mabuo ang diwa na nagtitindig sa ating bansa. Higit pa sa anumang batas. At walang bait, ni budhi silang mga sukap para punit-punitin at tilas-tilasin ang ating bandila at gawing mantel ng barya-barya nilang sugalan habang nagbabayubay sa krus ang inang bayan sa tuktok ng Kalbaryo. Walang batas ni parusa ang magpapasunod sa taong bayan para mahalin ang watawat. Kusang bubukal ang pagmamahal ng taong bayan kung sila ang may ganap na pag-aari, paghatol at pag-iingat sa watawat. Minsan na tayong pinalaya ng ating bandila. Ngayon, tayo naman ang magpalaya sa bandila mula sa gumagapos ritong bali-balikong kasaysayan na pinamumugaran ng mga huwad na bayani. At doon natin mabubulatlat ang tunay sa huwad na pinuno, ang tunay sa huwad na bansa na kanilang nililikha. Minsan na tayong nagsama-sama sa pagtangan at pagsusulong ng ating watawat. Ngayon, lalo natin dapat ibalik at buhayin ang dating pagsasama-sama at pagsusulong na ito. Akayin muli ang bansang nadala na sa mga mapalinlang na revolusyon. Bagaman, alimpungat pa sa mga isinaksak na destabilisasyon. Sapagkat ang bansang winawasak at sinisupil ang kultura, kailanmay hindi magkakaisa. Minsan na tayong nagtiwala sa watawat at lalo natin dapat lubos-lubusin at pag-ibayuhin ang pagtitiwalang ito. Ang walang humpay na layaw at lisya sa gobyerno ay nagtitisis ng mga baga at abo na lalong nagpaparikit sa nagpopondong gulo. Ang nangingitim at nangangapal ng mga ulap sa kanluran ay nagpipintong sa sabog sa bayang nilinlang. At hangga sa maganap na ito, walang politiko ang ipoprosesyon sa itaas ng karosa para mamahagi ng kapayapaan ni kaligtasan sa bansang ginetasan ngunit iniwan sa malaking peligro at hapis. Bayan ko, mag-iisa ka. Pamimitawanan ka sa unang putok pa lamang ng kaguluhan. Sa panahong iyon, walang dadamay, gagabay, lalo't pagtatanggol sa iyo kung hindi yaong mga kapwa-muring nananalig sa watawat. Watawat, natanda na iyong kanlungan at kaligtasan. Watawat, ang liwanag na inyong tapang at pag-asa, sapagkat ang ating watawat na isinilang sa gitna ng digmaan ay matagal na ring bihasa sa tigmaan. Kaya't wala sa liit o laki ang kaaway. Kahiman sagana pa sa apoy at ingay, paggus na sa angking nitong husay. Nasang luha at dusa man ang sapitin, ngunit ang mga sukab ay malilipol at malilipol din. Sapat na ang santaong pambansang pagdiriwang para pagbibitayin ang ating mga kalaban
dayuhan at kababayan. 10 na mga taksil na Pilipinong nangulol sa bayan. At palamuti ang mga bangkay nilang nalalawit at nasasabi sa itaas ng mga kalsada at daan. At doon pa lamang susukian ang nilaan nating tiwala sa ating bandila, kapalit ng ipinangako nitong tadhana. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niya kailan pang hindi. Watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niya kailan pa may hindi magdidilim. Mabuhay ang watawat ng Pilipinas! Sabay-sabay po tayong lahat! Mabuhay ang watawat ng Pilipinas!